balhin dito itong piso mga J-boy. Ay, wamtay lang yung mabuhat mga J-boy. Kaya matuhog man tatay, naman naman lang takatuhog noon. Nagkuhan lang tas ng baboy, nagligo ta. Nagbalance sa tanan ng piso. May lasa itong ibuhat yung mga piso na to. Makadako sila space ba. Tako sila kalakawan niya. Makalanggap sila presko nga hangin ba. Mga J-boy. Oops. So gutag pa piso mga J-boy. Kaya ano ni makalikalingawan na natin makapalit taglaw gamay. J-boy. Gibalhin ako diri mga J-boy kay mapunos iti dito nya naramang gusto tiris ng ibutang iso na ko sa incubator. Pero wala ko pandarang incubator. Iwan to itlog. Balhin ako utangan pa kanlog-lawg sila. Yan tanan ko water ang tubig. Igi mga J-boy may hapon may adlaw. Shout out lang followers subscribers. Pagi-follow like subscribe sa akong YouTube channel Joey Boy. Na double apostrophe og CG7 kabahog day mo din akong YouTube channel day. Shout out day. I-follow like subscribe check notification bell share day. Ya comment. Sige may adlaw may hapon.